Hey guys, Jew here of Jebel Koi Center. Welcome back to my channel. Ngayong araw, pag-usapan natin ang Epsom salt at sea salt. Pag-usapan natin ang tamang paggamit na nito sa ating mga koi pan o aquarium. Pag-usapan natin kung bakit at kailangan itong gagamitin. Epekto sa kalusugan ng ating mga isda. Alamin natin ang katotohanan sa controversial na topic na ito. Alamin natin ang tamang dosage sa treatment. Okay, so without further ado, let's go! Huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell notification natin na updated kayo sa ating bagong videos. Shoutout! Shoutout muna tayo guys! Shoutout kay Bro RG Pama. Salamat sa shoutout ulit, pa-shoutout ulit, pati lahat ng fish keepers from Jinsan. God bless loads. Thanks bro. God bless to. Shoutout lahat diyan sa Jinsan, lahat ng mga koi fish keepers diyan sa Jinsan. Shoutout niyo yung yatanan. God bless. Keep safe everyone. Next natin i-shoutout si bro Christian Di Custo. Dagko na jud bro, kanindot anaoy. Happy fish keeping bro. Mga nice kayo, shout out next video bro. Say gamit ni mo feeds bro. Thanks bro. Ang gamit ako feeds Koi King ra bro, yeah, pero pakamon po na ako siya mga duckweed, earthworm, daphnia, uban pa diya. Para hindi po sila ma balaw, sumhan. Okay. Thanks for watching bro, keep safe and God bless. Sunod na to shout out si Dong Pin, shout out idol from Cebu, also fish keeper here. Ako na yung kababayan Cebu. Shout out ya kay bro Dong Pin, nung tanan mga taga Cebu, taga Subo, the Queen City of the South. Happy fish keeping tanan niya ako mga amigo diya sa Cebu. Keep safe everyone, God bless. Next natin i-shout out si GM Animation. Si GM Animation, GM Animation. Pa-shout out. Shout out lang. Shout out diya bro, GM Animation. Thanks for watching, keep safe and God bless. Si Lino Carpio. Salamat sa mga video boss, pa-shout out na lang boss. Thanks. You're welcome bro. Glad na tulong ang video ko. Thanks for watching. Also, keep safe and God bless. Next si bro XX Mil. Grabe ni. XX Mil, X Mil, triple double X Mil. great beat bro, pa shout out bro, God bless. Shout out to bro XX Mil, X Mil. Sa mga X Jis Mil. Karon pa ko da Roman numeras man tuod ni na Jis Mil. Shout out kay bro XX Mil o Jis Mil. Thanks for watching bro, Jis Mil, XX Mil. Keep safe and God bless to. Thanks for watching. So guys, kung sinong gusto magpa-shout out on my next video, comment down below. Okay, proceed na tayo sa ating video. Intro tayo guys. Nagagawa na ako ng script para mayroon akong guide sa aking tuturo sa inyo. So ito ang intro sa aking pag-alaga ng koi fish na dagon lang ang salt para gamitin during stress at kung may sakit. So yan guys, ang salt ay ihandaan nyo lang, hindi nyo laging ilalagay sa koi pan o aquarium nyo kung walang sakit o kung hindi galing sa biyahe for quarantine procedure lang. During treatment kung yung mga sakit, hindi nyo laging lalagyan kasi pag lagi nyo nilagyan yung koi pan or aquarium nyo, magkaroon ng immunity ang mga bacteria, mga parasites na nasa aquarium mo pan nyo. So yan ang purpose niya.
No, di ba tulad ng injury sa pagbiyahe at para quarantine procedures sa paggamit ng salt o asin. Oh, siguraduhin na natutunaw itong mabuti at nakalagay sa ibang lalagyan para maiwasan ang direct contact sa isda kasi ito ay makapagdulot ng salt burns. Oh, pag mag-apply kayo guys ng salt, tutunawin muna nyo hindi direct ilagay na ano malapit sa isda kasi magka salt burn sila. I-ano na nyo, tutunawin muna nyo sa ano ibang lalagyan. Okay. Meron kayong tanong guys, comment lang kayo. Oh, ito ang disclaimer ko. Disclaimer, I'm not advocating sa paggamit ng salt sa lahat ng sitwasyon. Ayan. Kasi maraming uri ng aquatic animals o tanim na extremely sensitive sa salt. Meron ding mga isda o yung halaman ng water plant na hindi pwede. Mamatay sila. O, at maaari nitong ikakamatay guys. Yan, tandaan nyo. Kaya mag-ingat kayo at suruin nyo kung anong uri ng species ang inyong alagain. Anong uri ng isda mga guys. Example, yung catfish. Hindi pwede sa asin yun, mamatay yun. Before kayong mag-design ng gamit nitong salt o asin. Salt concentration in koi fish body. Ang koi fish o ibang isda, meron niyang concentration na salt tulad na natin mataw. Ito, ang koi fish at aquarium fish ay meron katulad na amount of salt concentration sa body fluids nila. Tulad ng mammals, tulad nating mga tao. Ang fluids nito ay 0.9%, same this saline drip that's commonly used in human and veterinary medicine. So for fish to constantly maintain its level of salt in their body, they have to expend energy trying to excrete the excess water that enters the body through the osmosis. So pag ang koi fish ay may sakit at stress or na-injured siya during travel, you want to divert all the energy towards healing rather than to maintain the awesome regulatory balance. So yung kanilang regulatory balance ay ano, ma-maintain nila at ma-divert nila sa ano healing kung maglagay tayo ng salt para sa ano quarantine procedure. Madaming iba't ibang klaseng salt ay inyong makita sa bahay at sa tindahan. Kaya maiging suruin mo itong mabuti kung anong klaseng salt ito kasi ang ibang salt ay naglalaman ng anti-kicking agents o iba pang mga ingredients na harmful sa aquatic animals. Yung iba yung usually sa grocery guys, yung iodine, may iodine, hindi yan pwede. Okay. Yung iba mayroong mga ano yan. Itong anti-kicking agents ay ano yan guys, para ano ang anti-kicking, yung mapapansin nyo yung salt hindi na bumubuo, yan ang hinahalo yan para hindi siya magkumpul-kumpul. Yan ang kicking, anti-kicking, yung pagkumpul-kumpul. So yung mapapansin nyo sa grocery, ang salt nila hindi na kumpulan. Yan, meron yang additives, so hindi yan pwede, dapat sea salt lang. Example, ang table salt, itong mga table salt. Table salts ay may anti-kicking agents or iodine, yung iodized, which can do harm to your fish. Yan. O, ito ang explanation sa anti-kicking agent. Is an additive placed in powdered or granulated materials such as table salt to prevent the formation of lumps and for easing packing, transport, and consumption. Anti-kicking agents function either by absorbing excess moisture or by coating particles and making them water repellent. Yan that guys, ang explanation na in English na anti-kicking. Kaya hindi natin ito pwedeng gamitin. So ito ang dalawang klaseng salt na pwede natin gamitin. Sodium chloride in the form of sea salt. Yung sea salt, usually sa merkado lang ito makita. Mas okay kung mayroong binta sa ano, pero medyo mahal yan sa mga pet stores. Or kung meron kayong access na gumagawa ng sea salt, meron pa ito sa amin, sa mga probinsya, meron maraming sea salt.
yung gumagawa ng asin sa ano, yung parang basakan ng pan, yung pinapasok lang yung sa pan, pinapasok ng sea salt at pina ano, dry. Mas maganda yun. At magnesium sulfate, also known as Epsom salts. Ito ang Epsom salts, guys. Maganda ito para sa eggbound. May video ako nito. Lagay ko na link below yung swim bladders disease also. Pwede ito. Ang Epsom salts. Yan. At constipation din. Ito ang species na sensitive sa salt. Hindi niya pwedeng gamitin ng salt. Ito ay catfish. Sa ito sa Tagalog ang ano din, perk of yung puyo, yung maraming tinik din sa ano, likuran. Ratio ng asin o sea salt, sodium chloride ay ano, 5 grams per liter. Ito ay nakapagbaba at regulate ng stress sa isda. Pag ano, ito ang ratio, 5 grams per liter kung magano kayo, mang tatanggal ng stress yung galing sa biyahe. Tandaan niyo ito, 5 grams. Kapag wala kayong ano, weighing machine, I think ang 5 grams ay 1 mL yata. Sandali, tingnan ko dito. Hi guys. Ilang minutes na ba tayo? Ang 1 ml is 1 gram. So 1 is to 1 pala guys. 1 ml, 1 gram. So siguro 5 gram. Ay, dito na pala. 5 ml, 5 grams. Ayan. Sana ba yun? So 5 is to 1 pala ang ratio. So yung kasi wala tayong weighing machine, yung sukatan ng tambal pinim ng bata, yun ang gamitin nyo guys, kasi m by ml yung ano niyo, unit nyo. So 5 grams 5 ml din per liter. Alam niyo ba kung paano mga ano measure ng ano volume ng pan nyo? Lagay ko lang ng pan calculator na ano site dyan sa siguro sa description para meron din kayong ano. Dapat tama ang ano guys, tama ang medication nyo, ang ratio, kasi pag hindi ito mag-epektibo. So 5 grams per liter. Pwede naman kayo magkukuha ng bote na isang litro at ano, measure nyo yung tubig. Kung hindi kayo marunong mag-measure ng volume, pero madali naman mag-measure ng volume ngayon, punta lang kayo ng Google. Ito ay makapagbaba at regulo ng stress sa isda. Ang nagawa ng paglagay ng salt sa tubig ay ito ay pinababa nito ang rate ng tubig na pumasok ng katawan ng isda. Ang concentration ng salt ay walang direct effect sa pagpatay ng bacteria o viruses o parasites. Ang nagawa nito ay tinutulungan ng isda para i-conserve nito ang kanilang energy. Yan ay sinabi ko na kanina. At i-divert nito patungo sa immune response nila. Doses ng salt na inyong gamitin para sa external parasites sa anong aquarium. Dami kasi mga parasites, hindi lang natin makita. Tulad ng flock. Yan. Common yung gill flocks. 2 grams per liter. So 2 grams, 2 ml yan. Para sa salt bath, yung i-ano lang yun for a certain period. Medyo madami ito. 20-25 grams. Maalat talaga ito. Per liter. At ilagay mo ang isda for 5 minutes lamang. Dapat may stopwatch kayo din. 20-25 grams. So 20 ml to 25 ml within 5 minutes lamang. Tandaan nyo, mayroong mga isda na hindi pwede salt bath at mabisa pagpatay. Salt bath. Mabisa sa pagpatay ng
Some of, kasi hindi lahat, ng sterile parasite matutuyo at mag-shrink at mamatay. Pero tandaan nyo, mayroong ibang parasite hindi tatablan ng salt buds. Ang reason ay meron silang egg stage sa yon gill flocks. Common para itong gill flocks. Raba. Isa pa, ang very common white spot disease kasi meron itong parts ng life cycle na mayroong stage na sila actually naka-invade na naka-bound sa ilalim ng skin or sa loob ng gill at sila ay protektado sa salinity challenge. So, hindi sila matay sa salinity ng asin. Lalo na ang white spot kasi yung first stage niya, yung puti-puti, ano yun, may protective layer sila. So, ang Epsom salt, sa Epsom salt naman tayo, meron ibang usage sa Epsom salts. Isa, laxative. Another, yung eggbound, yung malaki ang tiyan na hindi naka-breed yung female, makakamatay din sa ano, koyan. Merong procedure na ano, paano gawin ito. ang Epsom salt ay lunas din para ilabas ang tahi sa ano, gut kasi laxative din ito at muscle relaxant. Usually yung magkaroon ng constipation ng isda pag pinakain nyo ng mga ano, yung mga mamurahin na koi food lalo na yung dog food iba pang maka ano, yung mga pellets na maka constipate lalo yung mamurahin. Dosage si Epsom salt 30 grams so 30 ml per liter for about 30 minutes bath and for egg bounds. Pero para sa egg bounds ito 30 grams guys, 30 ml yan. About 30 minutes. 1 gram per liter up to 30 minutes as daily para hindi ko natapos. Ano ba yan? So, lagay ko na lang yung ano link ng video also guys sa ano, paano gamitin ang Epsom salt sa ano, yung video ko before ng swim bladder's disease. Paano gamitin swim bladder's disease na yan. So, kung meron kayong tanong, comment down below guys. So, yan lang guys. Mag-ingat lang kayo sa pag ano, na gamit ng salt, hindi ilagay kahit walang sakit, kahit wala, hindi nagamit sa ano, sa quarantine procedure. Ihanda nyo lang salt para sa mga sakit. Pero tandaan nyo, hindi din lahat ng ano, parasites ang mapabatay ng salt. Based on my experience, yung ano, hindi yan mamatay, yung argalos, common yan, yung puto. So talagang, ano yan, gamutin nyo yan ng dimilin. Yung common na mataki ng koi fish, yung argalos, yan din mamatay, based on my experience. Yung ick at sa yung gill flock, yung iba lang siguro mamatay. So, yan lang guys. Hope meron kayong natutunan sa video na ito. Comment down below lang guys. Huwag yung malimut na mag-subscribe at hit ang bell notification button para ma-updated kayo sa aking mga bagong videos. So, keep safe everyone. Happy koi fish keeping and advance. Merry Christmas to all. God bless all.